bali, good morning po pala, ano po, bali, welcome po pala kayo sa aming barangay Kuya Tayo Rizal, ano po. So, bali kami po pala yung magiging local guide nyo ngayong araw. Ako po pala si Junjun. Ako po si Kuya Jesse. So, bali, itinerary po natin is nagpatong, ano po, nagpatong po is may layo po siya na 3.30 kilometers, ano. Wala po barangay hall, ano po dahil po, hindi nabawasan. Sa kalahati ng isang kilometro. Isang kilometro. So, bali po, si nagpatong po is may taas po siya na 560 above sea level, ano po. So, bali, madulas po ngayon at nag-uulan. So, ingat na lang po tayo. Huwag po tayo nagmamadali. Medyo nyo lang po yung trail. At huwag po tayo mauna sa guide. Ang bato ko. May ebidensya ako dyan. Pagdating po kayo nagpatong rock, ano po, makinig na lang po tayo sa mga guide kung saan po ba. Kung saan po tayo tinuro ng guide sa mapa, makinig na lang po tayo para po safe tayo makababa. Okay. Saka po, leave notice po tayo kung ano po yung dala natin sa taas. Ganyan rin po ito. Alam po itong, bali factory din po tayo. Dito po tayo lalabas. Tapos mamaya maghahabal-habal na lang po tayo. Tricycle po. 50 lang naman po isa namin. Saka ano ba? Ano pa? Sa nagpatong naman po, magbibigay po tayo ng cellphone. Yung malinaw, fully paid. Delikado Para po po si... pag-picture po sa inyo sa kabilang bato. Okay. Lilipat po yung isang guide sa kabilang bato para po mapicture po kayo, magtapatan po tayo. Group pic po kayo, pagkatapos po ng group pic, solo-solo po. I-assist naman po namin kayo sa ibabaw para makakuha nyo yung pinakagusto nyong isang banda kayo pipicturan para sa pinaka-safe po natin. Kung anong sasabihin lang po ng guide baka sa lobat ibabaw, yung yun lang po ang cellphone gagawin ko. po natin. Huwag po tayo na pupunta sa mga tabi, pipicture na walang kasamang guide. Aanin pa po natin magandang picture kung hindi na po natin makita. Oo nga. Yung nga. Oh, Ano po, ingat din po tayo sa hagdan. May aakit din po tayo doon ng hagdan. Matibay naman po yung hagdan. Huwag lang po tayo magmamadali. Kung ano po yung sinasabi namin, yun lang po ang gagawin po natin para sa Pinas. Kaya yun lang po. Sana po mag-enjoy po kayo sa pagkakat ng bata. Thank you po. Pray ka ba? Pray mo man. O Lord, we thank you for this day. Maraming salamat po sa araw na ito na kumituloy natin niyo sa aming mga. Mga o Diyos, sa oras po nito na aming pag-akyat, muli Panginoon, kami po ay inaasahan, gabayan Panginoon, lalo na po yung aming mga tuto. Inaasahan po namin o Diyos na kami po ay aakit na ligtas at kami po ay pagbaba ng ligtas. Thank you Lord, sila po ang kapuri po sa dadis ni Nicole. Picture na tayo ng sapatos. Ay, Yung Before and sapatos. after. bigyan mo na Ganyang sapatos. violet at yellow ang medyas ko. Kasama pa yung dalawa ba? Para Dahil mahirap pa. maputi. Ako din. Video ko na May lang sa before akin. and after. Sige. Video. Yung red mong Kyotex. Oo. Mamaya na color black na Brown yan. na yan. Black kasi namatayan na pala ako. Tama na sa bato. Okay. Okay, tingnan natin yung fresh pa mukha natin. Yan yung mga mukha nila. Yan fresh pa yung mga mukha nila. Mamaya ano na. Mauuna po sa atin si Kuya Jinjun. Oo, mauna yung guide Wala pa naman mauuna. Okay. Ingatan niyo po to, nauna po sa guide to eh. Uy, muna naman. Sama ka na sa van. May uma. Wala ito. Uy, kawayan. Wala, puro pababa. Sarap. Ay, naman wala pa man, may putik na. Kyotex. Mamaya yan, ano na to? Brown. Brown na. Saan po kayo nagpa-kyotex? Sabihin niyo brown na mamaya. So nagpatong ako ng pakito. Skandaloso naman yung ano ma, tubig. Start pa lang pala. Kakastart pa lang, lapit na tayo. Uy, nasa YouTube eh. Lapit na tayo sa summit. Anong bato yun?
Dapat may narrator. Dito lang napawaw na. Ito Welcome to the Amazon forest. In this area, we will see the rock formation. May gano'n. Ito na yun. And beside this slippery, wet land, there lies the... Hindi ko alam saging